Hello, good good afternoon to all of you uh, Sa araw na ito, nagbabalik na naman ang inyong atirot uh, Mahigit isang linggo na hindi ako nakapag-upload uh, ng video Dahil uh, I was uh, sick and then 5 uh, kilos uh, nabawas sa timbang ko Pero ito na naman ngayon, nagbabalik at uh, muli uh, maghatid sa inyo uh, ng isang uh, panaginip na nagmula sa isa nating subscriber. Babasahin ko sa inyo. Hello Ate Roth! Magandang araw ho sa iyo. Sumulat ako sa inyo kasi meron akong gusto itanong about sa panaginip ko. Na naginip ako na nagyayaan kaming magkabarkada na mamasyal. Nakarating kami sa isang bahay na malaki na maraming mga machine na palaruan o sugalan. Nang doon na kami sa loob napakaraming mga machine pero di naman ako naglalaro. Ang mga machine naka-on pero nakalak. Gusto ko nang umuwi pero sabi ng isang lalaki na Namamahala doon na hindi kami makakauwi kasi sobrang lakas ng ulan sa labas. Sumilip ako at nakita ko na sobrang dilim dahil ang kapal ng maitim na ulap. Kaya doon na lang ako sa loob at doon na ako nagising. May kahulugan ba ang panaginip kong ito at erot Maraming salamat ho. Sana mabigyan mo ito ng pansin. Abangan ko talaga ito sa iyong YouTube channel, Ate Rot. Ang iyong taga-subaybay, Alex. Alex nagtatanong ka kung may kahulugan ang iyong panaginip. Oo, may may kahulugan. Ang sabi mo na nagyayan kayo na magkaibigan na mamasyal pero uh, sa pamamasyal nyo, napagpag kayo doon sa isang lugar na sabi mo, eh, maraming machine na palaruan o sugalan. Uh, hindi mo man sabihin sa akin, hindi mo man sabihin sa akin, pero alam ko na naglalaro laro ka ng mga machine na pasugalan. So, ang masasabi, ang masasabi ko sa panaginip mo na sabi mo, doon ka sa loob, hindi ka naman naglalaro. Uh, kaya gusto ng gusto mo nang umuwi. Pero ang sabi ng isang taga pamahala doon na hindi kayo makakauwi dahil malakas ang ulan, ang ulan. So, sumilip ka at uh, nakita mo nga na malakas ang ulan at madilim uh, ang masasabi ko may may isa kang may isa may isa kang <laughs> nabubulol na na naman <laughs> may isa kang uh, tawag dito bisyo na sinasabi mo sa sarili mo na hihinto na ako uh, hindi na ako babalik hindi na ako magbabalik pero yung sinasabi mo na yun na andito lagi sa isip mo na hihinto ka na pero uh, parang may uh, parang may power na nag, nag uh, nagwi-wish sa iyo na bumalik ka doon <laughs> parang lagi mo sinasabi sa sarili mo na hintuan ko na ito, hindi ito maganda. Pero hinto ka nga, pahinga ka na ng ilang, ilang araw lang, balik ka na naman doon. Kasi nasa isip mo magbakasakali, baka manalo o, oh. <laughs> o oh. makabawi, ganon. Lagi mo yan, yun ang sinasabi kasi sinasabi ng, nang doon ka na sa loob ang sabi mo na uh, gusto mo nang umuwi pero ang sabi ng taga pamahala na hindi kayo makauwi dahil malakas ang ulan so ang ang ibig sabihin nun na gusto mo na hintuan kung ano man yung mga bagay na gusto mong hintuan gusto mo nang alisin pero hindi maalis-alis dahil may power na nag uh, na parang Binubulong, binubulong ata ni Satan na <laughs> punta ka na doon. <laughs> ka. Uh, 'yun ang 'yun ang kahulugan ng uh, 'yong panaginip. May bagay kang na gusto alisin sa iyong buhay pero hindi maalis-alis dahil uh, dahil ihinto ka ng ilang araw lang pero babalik ka na naman kung sa ano pa parang naasuwang ka na ba <laughs> na, na ano ka na kung addicted ka na sa ganun nga gawain so ang mapapayo ko sa iyo ano yan uh, kaya mo na yan kung ano man yung bagay na yan na gusto mong alisin sa iyong buhay kaya mo yan uh, nasa atin lang yan eh nasa, nasa atin lang yon kung gusto natin na nabaguhin ang ating sarili nasa atin yan Uh, mas mas mala kaya nga ang utak natin ginawa ng Diyos o linagay ng Diyos dito sa sentro para maghari sa atin para maghari at siya ang magmando sa atin kung ano ang ating gagawin so paandarin mo to paandarin mo to pigilan mo pigilan mo yung sarili kung ano man yung bagay na gusto mo alisin sa iyong buhay. Kaya mo yan. Kasi yung sinasabi mo na, uh, yung sabi ng isang lalaki doon nga hindi kayo makauwi, dahil nga malakas ang ulan, yun na nga ang sabi ko, yun ang kahulugan ng iyong panaginip na may bagay ka na gusto alisin sa buhay mo, pero hindi maalis-alis. Tulad ng ako'y nag-aasawa, nag-aasawa ako ng ng 19, uh, 9, yeah, 19 pa ang edad ko, nag-aasawa na ako eh. Nung manganak, nung manganak ako ng panganay kong anak ay 21, 21 ang edad ko. So, hindi pa ako nakaranas kung ano ang ano ang buhay ng isang nanganganak na babae. Nung itong asawa ko, kasi uh, lagi ito nagpupunta sa ano tawag dito nung tung tung hits tung hits. Kuminsa magdamag yan siya naga uh, ano naga uh, umuuwi dahil doon sa sugalan so ako lang isa sa bahay. Malaki ang malaki na ang tiyan ko noon, nag, uh, na nine months na maha. malapit na ako nag uh, malapit na ako mga anak marinig kasi ang aming ang aming bahay sa probinsya medyo ang mga kapitbahay medyo may may distance kasi lat by lat ang ano eh ang distansya ng bahay so kasi ang aming aming ang lupa ng aming ng aking bienan, siguro mga 4,000 square meter. Bali, isang bahay lang yon doon ng sa amin. So, puro mga prutas yon sa kapaligiran, puro kakahuyan. Nung hating gabi na wala pang asawa ko, galit na galit ako. Dahil simpre, nangungunsumisyon talaga ako mula ng pagubuntis ko. Nang, nangungunsumisyon ako dahil lagi, lagi, na wala yung asawa ko andun, andun sa sugalan nung ako ina inis na nag uh, ko yung gusto ko siyang hanapin kung saan saan siya na lupalop na uh, susugal malaki na yung gayad gayadyad <laughs> na yung akin chan nung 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 bumaba ako uh, yung sa probinsya maraming tik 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 kutuk, kutuk kutuk ganyan na sabi nila aswang yon siguro totoo nga dahil kung ako lang isa lagi sa bahay eh, ang iba bubong namin kasi ang bahay namin ni pa ang ano ni pa ang bubong so may may lagi ako marinig na parang may nagahalungkay ng nipa ba may may, may nagakalas-kalas <laughs> may nagakalas-kalas doon sa nipa so kukuha ako ng mahaba nga kawayan at sinusuntok ko ng ganon so eh, hinto naman hinto maya-maya Angyada na naman ko, kutok naman so natatakot ako. So gusto ko hanapin yung asawa ko kung nasaan. Ang ang ginawa ko kay may samurai sa siguro mga kalating di pa ang ang habak bumaba ako doon sa yard namin. Ang dami talagang nagpapalig kutok-kutok-kutok-kutok. Tik-tik-tik. -kutok -kutok -kutok. Gan'yan ba eh sabi ng mga matatanda aswang daw yun. So ang ginawa ko kay sobrang galit ko sabi ko ay let's see kayo uh, kayo kayo mamaya ang kayo mamaya ang pero dala, dala ko na yung ano dala, dala ko na yung itak na halos sa uh, kalating di pa ang haba sabi ko ilinte kayo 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 ang ma ma oh, matawag dito maumpukan ng galit ko ay naghinto sila takot sila siguro sa dala, dala ko nga samurai <laughs> nung nung naghintuan ha eh uh, yung uh, kwintong kwent, ano naman to yung nag uh, naghintuan ng mga tunog ng mga kitikitik -kitik. nakaramdam ako ng sakit ng dyan kasi yun mag Nine, mag, nine, nine months nang tiyan ko eh. So, itong asawa ko, pinuntahan ko doon sa kamag-anak niya uh, lagi nila si sinusugalan magdamag na doon ko sabi ko uwi ka na lagi nang sakit-sakit na ng tiyan ko Lagi nang sakit so so dali-dali naman kasi panganay ko pa dali-dali naman yung asawa ko umuwi so nung, nung sinasakitan pala ako ng tiyan grabe ang panalo niya talagang lagi siya kabig per me kung saan ano sumasakit ang kiyang kulak, kabig siya na kabig, siya nananalo siya doon sa, sa tinatungitan niya. Nung doon na kami sa hospital, uh, pininggir ako ng uh, doktor, uh, sabi niya, mga ilang siim pa, mga ilang oras pa daw ako makaka, uh, bago makapanganak. Uh, pero, yung, umaagas na yung mga malapat na dugo sa akin. Eh, eh, itong doktor, sabi ko, doktor, mga na talaga ako eh. Grabe ng sakit talaga naramdaman ko kasi ang grabe ng dugo, dugong malapot na, hindi tubig eh. Hindi ako naputukan ng sinasabi nila na una, tubig ang pumuputok sa akin. Hindi, dugo na malapot ang, ang nagaano sa akin eh. Naga uh, uh sa ano ko sabi ko doktora mga anak na talaga ako inagagalit eh, na siguro ng doktora sabi nga hindi nga ay eh, maglakad-lakad ka muna ilang si pa sabi nang ganon so ayaw talaga ng doktora na maniwala na mga anak na ako so ang, ang, ginawa ko humiga ako doon sa papag kasi may, may papag na eh nakareceive na yung papag ang ano mo eh nung doon na, grabe ng sakit talaga. Ano talaga ako? Grabe talaga ng sakit. So, ayaw naman maniwala ng doktora na talagang manganak na ako. Danganak ako doon sa sa hindi sa hindi sa delivery room muli doon sa sa an, sa ano ko so panganganak ko sabay pa yung <laughs> sabay pa yung dumi <laughs> so nung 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 pagkatapos ko panganak sabi ko sarili ko, hindi na talaga ako uulit. Ayaw ko na talaga. <laughs> Pero umulit pa rin hanggang nakatatlong. Kaya ikaw, ikaw Alex, ganyan ka. Yung sinasabi nga, ayaw ko na. Hindi, hindi ko na gagawin, ayaw ko na. Pero Talagang ano eh, may power na parang parang nagayaya sa iyo na pupunta ka sa sa lugar na iyon. So nasa iyo 'yon eh, nasa pagkokontrol mo 'yon. 'Yon lang ang masasabi ko sa ayo. Ah, uh, doon pala sa isa nating kasamahan nating uh, YouTubers, uh, nagtatanong siya sa about sa kanyang panaginip na ang sabi niya, eh sa panaginip niya na uh, nahuhulog siya ng walang katapusan ah uh, yu ah uh, YT y, YT Studio ba yon kalimutan ko YT Studio. Uh, may iniwan akong uh, sagot doon sa sa message mo. Siguro nakita mo yung sinasabi mo na nahulog nahu, nahulog ka na walang katapusan ay eh masamang pamahiin kung may isa kang nasimulan na bagay o project na na nasimulan na uh, siguro hindi mo hindi mo 'yon matatapos dahil sa panaginip mo nahulog ka na Uh, walang walang katapusan. So hindi mo hindi yung nasimulan mo hindi mo matatapos at uh, kung nagpaplano ka pa lang o may isang project ka na gagawin na uh, gusto mong gawin, uh, pagisipan pag-isipan mo muna ng thousand, thousand think na pag, uh, na pag-iisip o itanong mo sa sarili mo ba na kaya ko ba ito? Kasi ang ang panaginip mo na nahuhulog ka na walang katapusan ay eh, masamang masamang pahiwatig. So kung may project ka nga gagawin na hindi mo pa nasimulan, pag-isipan mo muna ng mabuti. Kung talagang kaya mo, kung sa isip mo ay nag-alanganin ka, wag mo nang gawin dahil baka masasayang lang ang iyong pinagpaguran. Okay? So, yun na ang masasabi ko. At uh, doon sa lahat na gustong magtanong uh, ng inyong panaginip, uh, sumurot lang. Uh, iiwan nyo lang doon sa aking messenger, sa aking uh, Facebook account na San Pity Heart at uh, bibigyan ko kayo ng pansin. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ang it ito ang inyong atirot. Uh, magpapaalam. Maraming salamat. Bye-bye!